So ito yung clutch lifter ng mga motor natin mga tol. So hindi basta-basta magkabit lang tayo na diretso nito mga tol, no? Dahil mayroong align yan. So yung dot na yan mga tol, dapat naka-align yan dito sa may parang guhit sa may cambio, no? So kadugtong nito mga tol sa kabila yung gear shifter natin mga tol, yung cambio mga tol. So yung isa, dyan yan nakakabit sa may bearing ng clutch. Yan, tapos yung isa mga tol, yan naka-align yan sila mga tol, no? Mayroong alignment yan mga tol. So yan yung timing niya, parang timing niya mga tol, para smooth yung cambio natin, hindi matigas. So ganyan yung pagkabit niyan mga tol. Yan, so tingnan natin sa malapitan mga tol. So yan mga tol, oh. Yan, dapat naka-align yung dalawang na yan mga tol. So ganyan lang magkabit yan mga tol, no? So ganyan, minsan nalalaglag talaga yan mga tol. So dahan-dahan lang tayo pagbalik ng cover mga tol, no? So ito palang video na to mga tol, para to sa mga baguhan na magmi-mekaniko, no? So kung gusto nyo mag-DIY mechanic sa mga motor nyo, panoorin nyo lang tong video na to mga tol, kung paano magkabit ng clutch lifter. So bago natin ibalik yung cover mga tol, lagyan muna natin ng langis tong kickstarter natin, no? Para madulas yung pagbalik natin sa cover at saka hindi magasgas yung oil seal dyan mga tol. So sabi ko nga mga tol, dandahan lang sa pagbalik ng cover, kasi baka malaglag yung clutch lifter natin, no? Kasi ganyan lang talaga yan mga tol, parang nakadikit lang siya. So dahan-dahan lang mga tol, balik natin yung cover. Yan, puklin na natin ng kamay mga tol. So parang matigas mga tol, parang may nakaharang mga tol. Tanggalin muna natin mga tol, tingnan natin. Tingnan natin mga tol, baka nalaglag yung clutch lifter. So balik natin mga tol. So sabi ko nga itong video na to mga tol, para sa mga baguhan na magmi-mekaniko. Kung gusto nyo mag DIY mechanic sa mga motor nyo, so ito panoorin nyo itong video na to, at saka panoorin nyo yung video sa channel ko mga tol. Marami kayong matutunan dyan kung paano mag DIY mechanic sa ating mga motor, no? So i-stock nyo lang yung channel ko mga tol. Tsaka pag hindi pa kayo nakapag-subscribe mga tol, mag-subscribe kayo mga tol sa channel ko. At i-hit nyo na rin yung notification bell dyan. Ayan, swak na mga tol. So pasok na siya mga tol. So pwede na natin ibalik yung mga bolt nyan mga tol, at saka yung kickstarter natin mga tol. So hanggang dyan lang muna yung video natin mga tol, no? So maraming salamat sa panonood, at saka huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa channel ko mga tol.